Subay nining isyu sa Mantalongon Barili atong nahinabi sa kaganina ang Pangulo sa Cebu Provincial Police Office kalabot sa ilahang aksyon nga gihimo og sa ilahang imbestigasyon pinaagi ni Police Colonel Engelbert Soriano. Atong tan-awon akong one-on-one interview. Mayong hapon ato magkauban karon si Police Colonel Engelbert Soriano, ang direktor sa Cebu Provincial Police Office. Mayong hapon, Colonel Soriano, sir. Sir, sa mga nahitabo dito sa Barangay Mantalongon, lungsod sa Barili? Last Sunday ito, May 15, mga 4:15 p.m., nagse-celebrate si Father Fiel Suico, ang parish priest ng San Isidro Labrador Parish Church, doon po sa Mantalongon, Barili, nang biglang pumasok ito si Jerome Villarin, isang 56 anyos na ang pagkakakilala po doon sa komunidad ay cult leader. Pero dahil po sa mga offensive na mga statements while he was inside the said church, ay nag-react po si Father Suico at siya ay humingi ng police assistance para po ito ay mapaalis sa loob. At nung ating pong inimbestigahan ay tunay naman talaga through witnesses na na-offend po yung religious feelings ng mga tao. Sa tagay ko og background niining grupo ni Villarin o sa iyang mga tao? Ang investigation po natin ay walang sariling simbahan ito, pero kilala siya sa komunidad dahil ito ay taga-Barili din, na parang lider-lideran ng isang grupo dun, more or less 20 na katao, na may medyo iba yung takbo ng paniniwala ba. Colonel Soriano, unsa man gyud ang specific violation o basis sa inyong arrest ni Mr. Villarin? Regardless kung cult or saang denomination sila, we still filed a case of yung violation ng Article 132 sa 133 ng ating revised penal code, kung saan doon sa una nakasaad yung interruption of religious worship at yung pangalawa yung offending religious feelings. Yan po ay final natin sa MTCC ng Barili last May 17 or 2 days after the incident, at nagpiyansa po ng 18,000 pesos. Talagang dati nang pumapasok yon sa simbahan at kung ano-ano yung sinabi niya against sa belief ng Catholic Church or yung parishioners. Colonel Soriano, considering nga doon na siya ay mga sakop, mga miyembro, di ba ni siya hulga sa peace and order sa lungsod sa Barili? So far naman, this is the worst thing that he had done, yung umakyat mismo sa altar. Before kasi nandun lang siya sa mga pews, nandun sa mga upuan at nagsasabi at naririnig ng mga tao, pero pinapabayaan nila. Pero this time, he went beyond kung ano po yung tolerable at talagang nagkaroon na ng criminal act talaga, kaya pumasok po ang kapulisan. Colonel Soriano, unsay mensahe nimo nga ipaabot sa naasong grupo o sa taga-Barili as a whole? Kami naman po ay nagpapatupad ng batas. Wala kaming kinikilingan na reliyon o paniniwala. Basta po tumawid ka dun sa from legal to what is illegal, pumapasok po ang kapulisan. So, nagpatupad po tayo ng batas dyan. Okay, so you're just implementing the law? Tama po. Daghang salamat, Police Colonel Engelbert Soriano, ang direktor sa Cebu Police Provincial Office. Mayong hapon.